Hi mga Lods! Unboxing po tayo ngayon ng iPhone 14 Pro Max. Alhamdulillah, isa sa pangarap natin na magkaroon ng cellphone. Kung mapapansin nyo mga Lods, gumagamit pa rin ako ng mic. Sa sobrang excited ko, dahil ngayon lang ako muli magkaroon ng iPhone. Sayang nga lang yung pag-effort ko sa paggawa ng video. Ni-replay ko muli yung video, yun pala naka-mute. Dahilan sa hindi maganda ang pagkabit ng mic sa cellphone, binuksan ko na ang aking nabili galing sa Jaril Bookstore dito sa Riyadh, KSA. Ito yung mga resibo. Huwag na natin sabihin kung magkano nabili galing doon sa Jaril. Ang gustong gusto ko talaga bilhin yung iPhone 15 Pro Max. Pero subukan pa natin yung iPhone 14 Pro Max. Dahil sa 2019 nakabili na rin ako ng iPhone 11 Pro. Ngayon ito naman yung try natin na iPhone. Sisimulan na natin buksan. Alam ko may sticker pa dito. Bale dalawa yung sticker nya. Ngayon nasa maayos na yung cellphone natin. Sana masipag tayo sa paggawa ng mga video. Sabi nga nila, deserve mo yan para sa sarili mo. Napawaw na lang ako sa pag-unbox na to. Masikip pa yan boy, dahan-dahanin mo, baka nalaglag yan. Ganda talaga mga Lodi, lalong-lalo na nakatulad ko. Ngayon pa lang nagkaroon ng iPhone 14 Pro Max. Wow, angas. Tuloy-tuloy lang natin mga Lodi yung paggawa natin ng mga video. Kahit wala tayong views. Ngayon nabuksan na natin, totoo pala yung sinabi nila na walang adapter. USB lang pala yung meron nakasama dito, pati headset wala din. So mga Lods, pag bumili kayo ng bagong cellphone, dapat may extra pera pa tayo. Yung adapter niya nasa 100 real. At sa mga sumusuporta dito sa akin Facebook page, may YouTube channel din po tayo mga Lodi. Sa mga gustong sumusuporta sa aking YouTube channel, pindutin nyo lang yung profile nito, tapos may makita kayo dyan sa taas watch. Pindutin nyo lang, diretso na yan sa YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dumain inin hangkan hinangan ko video hangkan post ko duk hangkan pakitehan ko we tanda iye pag-abbo ko si kitebikemon may bangsa ko. Pakitehan ko inin tanda kapages ko kabaya ko makaselpon sa inin. Duk sinepe amban me bagay-bagay ko mangarap. Kwe do dalil iye me pag-vlog to mangarap kite makaek ka followers. Duk subscriber. Pamilihan te cellphone inin duk ha pag videohan ten duk ha pag vlog ten gay kite kajari jumu nambahi kite suga papages. Pagsuko si kaam kemon iye me followers kun.